Pasig na nga nakanungin ning Land Transportation Office o LTO in karelang no registration no ride policy base kay Memorandum number 23112. Makataluki inig in Republic Act 4136 o in Land Transportation and Traffic Code na may patupad pa niyang 1964. Base kin datos na ning LTO at sulaking mahigit 25 million out of 38.8 million na sakyan at motorsiklo ring parehistro kay mabilog ang Pilipinas. Tutumba sa iniking halos 65% na ring motorized vehicles. Kaya tiging Central Luzon, miras no kanuking 1,800 ring mera ka pa-recorded at alang rehistro as of October 23 ang pangking LTO. Mapamotorsiklo nga po sir at saka po 4-wheel vehicle, lahat po yan huliin pag walang motor vehicle registration po. At ito po ay dapat taon-taon rinerehistro po yan, lalo na po yung mga lumang sasakyan natin. Yung mga lumang sasakyan natin, yearly, depending po sa ending number of plate po ninyo, makikita kung kailan kayo magre-rehistro. Ang Banking Supervising Transportation Regulatory Officer ng LTO Region 3 ay Mildred Cervantes, biruin parusa pa siya mera ka lang mag-drive ng parehistradong sakyan at motor. Mas pipiliin po ba natin na magrehistro po tayo katulad po sa motor? Magkano lang ang rehistro niyan? 240 po sa single na motor, yung MVUC po niyan. Yung tricycle, nasa 300 po yan, yung MVUC niya. Compare po sa penalty, pag sinakyan po niyo ang registered vehicle, ang penalty po niyan is 10,000 po yan, plus 2,000. Uulit-ulitin ko po yan. Para po pag nahuli tayo, hindi lang po tayo magkakamot ng ulo dahil po yan, batas po yan sa aming agency, dito po sa LTO. Pega na ka na naman ng LTO, abanwa-banwa yung pamag-renew king rehistro. Para naman ka rin bayo pa mong rehistro, dapat ka nung makipag-coordinate ka ring dealers. Doon na lang tayo sa renewal siguro mag-focus dahil tayo na talaga yung maglalakad nun. So, ang validity po ng initial registration both for motor vehicles and for motorcycles ay 3 years. After that, yearly na po ang ating registration to ensure the roadworthiness of our mga sinasakyan. So, para po makapag-renew tayo ng rehistro natin, kailangan tayong mag-undergo ng inspection. Dito po sa Pampanga, meron tayong 3 na PMVIC. After that, kukuha po tayo ng TPL insurance and then stencil po dito na sa LTO and yung rehistro. Malyari naman kanung gumamit improvised plate, dapat iwasan kanung pamagamit karing fake o plaka. Sa sa mga ganito, meron po tayong authority to use improvised plate. So, siguro, para hindi ka na mag-resort sa peking plaka, bibigyan ka naman ng document na pwede mong i-present to use an improvised plate. So, pwede po tayong magpagawa. Meron naman tayong mga nakikita sa malls na yung mga acrylic, na pwedeng ipagawa for the meantime habang wala pa yung actual plate mo from the LTO. Pabor naman din aliwang motorista kin pamag-ipit na ng LTO. Mas okay po siguro ito para maiwasan na po rin ang ausad na pong kamote kayong dalan. Siyempre, kung nino na mo po rin ang nakapagparehistro, siyempre, sanapin po rin ang ating disiplina. At alam mo po kabod na mag-drive. Hindi naman pong pumabor kasi minsan na hindi ka naka-register o wala kang siyempre, kailangan din yung for safety. Kaya ba Johnny Coronel, yakoy yung talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalin.